Magbasa tayo pasibahan. At sulangan po yan dapat na matulog din natin. Kikirat ang upatan na Virgen ni Lourdes. Ang tipong malaya ng Diyos, makatipong tagi ni Banmo niya kapasalamatan at layo aniwan, tarik sa walang masakit, ikapadala ng tarelo. Manimuna po, ikiram ang padaladis na kabalentaya naman. Tukuya po sa Antonio Bacolor Pampanga. At yan po, ikasalukuyang presidente ng University of the Assumption, Fidel San Fernando, Reverendo Padre Oliver Gil.
Benadyo, pinagkataya po ating magagawang katakanan ng Santa Iglesia in Kapiesta Santa Aguila. Ngayon kapiritin ang pumatir, pagusta niyong inquay alimena at sakripisyo yung pamapalat pagpasana karikay ng amamatang misteryo ng Virgen ni Lourdes. Sadyang tayo sarili na marinig pangakirap ng Diyos sa timbalamento at ang takiyo, linis na naway kita ng puso at biluluban karikay ng aming kasama. Ginoo, ikay may bili kang agatan para maging mayan at patena ang mong talabagto. Ginoo ba? Ginoo, ikay tigyan na bakas agatan para matutuan ng tingin pa, indalise at dapat ng lugod. Kristo pahalong. Ginoo, ikay minisi ka ng loob kang agatan para manatiling malinis ang aking kamatayan. Alagaan kigit pa. Ginoo pahalong. In Diyos sa gusto ay bayan, makalupan at tao. King pangkatawag in sa ng tao, idalanan sa King Bien at Amen. Malapit na ang miras ng lalat na
kaya mawag yan ang matbo, at timon makananong masulat ng batas ng Moises, bakit nakagkatuloy bawal isang pangkatagong kapatagal, at kalitay gino, upang di pangako na anak. Nung tigyero anak, maging may landag ka rin ang panggali, at hindi lang itong katapat, kanaan ka binubad ng puso, at katulog ka na duwa, o kakulangan tao, kakulangan tao, ito ni Israel. Makadilang kayo mong kiyatik masalan gabi, at kamiyabe pepay nawa, at kayo tinupuna. Kikupdekin siya doon gabi, hindi rin gabi, ki Israel, pero pinakatulog ba doon? Nagari ang Hebron, kinugin kitubad doon, at kaling Jerusalem, pinagpulog at upad doon. Isunod mo na ikinulog kaming trono ng gabi, at hindi kayo upaya, may kailangan at ang tutulog man. Ingaman ng Ginoo. Salamat kay Diyos. Nipuri ka o Ginoo, Diyos ng Israel, at ipagpunan Gini at ang gamang, kinga na naman. Kaya ka o Ginoo, hindi mo na natupaya, inglinang tagumpay ligaya. Kaya ka man, isang naman siya magwa, pakyat ikilabwa. Kaya rin paman niya ako, o Ginoo, higit katas-katas at isang lasang lahat. Kaya kamakulay isang dakiwan dyan at isang dakiwan. Iking sasawa pa rin sa pla, at yung gawan mo sika na natin upaya, at yung inupaya mo ng pag-iintin mo lang, at sika na galing sa pla. Sundan ko kiniyato, at timori pagpili, abagi sala, ibanuo, ang pangalan niya, kinamano mo gabi-gabi. Hindi naman namin kayo. Kaya ang Pinoy, Papasa, tingnan ito balita at ang San Marcos. tigaya kaya ako Pinoy.
King panahon ka, hinaus ng Jesus, din galing atwa, tiburan ng tidwa-tidwa. Tininan ng bayang makapagdal, kaya makaroon ka Espiritu, at saka no, pinamilinan niya. E pamagdalang na naman, king kehoma kape, subali mo king meto at tuto, ni pamangan, ni balutan, ni kwarta, kalimusay. Ni kiplasan, ni pamagdalang, lapor magsandali kayo na napakarela sa pamambalin hindi ko ipagpayunan karin ko manatili ang ating paglakoyo kimbalen ay ka. Ngunit ako ko rin nalaman ang pakiramdaman ng tingin ng dalagal. Makukuha pa rin at ipagpagyo ingaling ka mo karing binisyo. Anting tutol laban karera. May ako na rin nabing nagwa at pinamot na talagang tao ang sukat ng sumisi at may gulog kare-kare na kasalanan. Kaya pag walang dalawa, nagdala na demonyo, kare-taong anipanan na reti at ispusun kong laro at pepakayan nagdala na tao ating sakit. Hindi imayan ng balita ng kaya Kapurian niya ang Kristo. Imbes na palayo tayo ng Diyos, tayo isip na ng isang kalakita. Yung kasimplihan ng bigyan bigyan gobyerno ng glorious. Amen. Iuli tayo ng pagpanalangin, ikikatahan, pigubulakan, kaya sa nais ng dating ginupagkan na ingrasya ng mayang balita, ikikatahan niya. At kambiyan rin sa dalang makalang kaya na mga ano, pakiramdaman mo, inakris, uli na tayo. Para sa talaga yung Santo Cristo, maging nakalasanan ng Banal na Espiritu, at maging dapat mayawos ng lagar ng Kristo, manalangin namin din. Pakiramdaman mo, inakris mo. Para kay Justisyo at Lubod Kristiyano, King Panguluan mo, King Karapataning Tao, alam niyo mansalan ni Puwera, King Kapakistanan ng Kirapan, Aulia ng Lahi, Huli, Kumasal Pagkayanan, manalangin namin din. Pakiramdaman mo, inakris mo. Para kami papakit sa laban kay ang tao, pag-iasa na sana manalangin para pareho, at harap na ng tanong mayo, manalangin namin din. Pakiramdaman mo, inakris mo. Para kami nagtiyugin ang nakapamay at ang ko, aking desapin at tamo, ituloy ng larawan Kristo, at kapamilya namin din, mayagyan lang makiyanin kay Santo Iglesia, manalangin natin din. Pakiramdaman mo, inakris mo. Para kami sa walang magkain, tagiging bisa, lalo-lalo na yung mga panamang mga sponsors ay pamilya tayo. Isa rin, Mrs. Arnold, Bebo and family, di pamisang pare-parelang intensyon, di hanggang sa asal, pagiging at parang fiesta, di mapanalo ang paralan, ayaw pang do, di masakit at nayaw na niya, manalangin natin din. Pakiramdaman mo, inakris mo. Iingips kita na po rin sa litang mapagdasal. Diyos, yung malagod pagkalang mo sa kalingan ng bigay mo, pagkalang bigay mo, hindi ka na bigay na lang. Panawya sa imo sa Krus ni at o hingmit mong sigaran at kasalang kaya. Di ka mabibigyan magaling, manggaman at tingalaman. Amen.
alasal kinumikong daw, kaligdaan mo, kikaburiyo at kaligaya ni Katiulo, kikasaklaran tamo, kami magilog ng bagal ng kapuluan. Huwag pamimigla ng tagapapos na retilayin at tagalandiging kapikaganatan, karing balat at partir. Pagpalatilan mo kayong masikanan, king kayong kasabantayanan, at king pamimagtubig kayo. Hindi at mamiging kapaminatan ng Kristo, Ginoo. Amen. Igiluan tayo kayo. Pero, Inasya ni Pusoy. umatas na daw, hindi Salamatan tayo ng Ginoo at Diyos na. hindi karapat-dapat ang magpatuloy. May karapat dapat at patuloy. Sukat at mga tapos. Yung pasalamat, salamatan at ang parati. Nung ka rin ng iba, Diyos, tingnan ang lubos ng ipaya. Iba na mong pagperi sa daagada, tikyan na tingnan bawa ng Kristo. Dinaw din kayang diyan para kikaligaan ng kanalagyo. Hindi yung kamatayan, pawasyan na hindi kapabaya, asasdag kingkinan ng kaya mga tao. Pipilikan mo rin may na, pasig na ng wala, ipagpagtuda kayo, kapamilatan ng Kristo kaya kaming Ginoo. Bulinit at aberi sa plako, ringan ka ng balawang, dalit mi, hindi harikaya, alam ka ng naming pupuri at kakanta. Ika ay padaligpas sinulis sa pagkapananan, kulinit na pagpala ng bumi, papadalagos na nagdedinay ng Espiritu, at pagkakaya kami magawa ng tao at mga kaya, hindi ng Yesu Kristo. Nakatandaan ni Pao, bayan nila ang Diyos ng Lord, yung bakay nasa ng kamatayan, kinuha din natin, kaya masalamahan at pinuri, tira sa naibigyan din mo ang kaligay na hanggunan at nga. Walang yete, ikaw ang kalagay, itiing ka na kung sanawa, amin daw ang palagay kayo. Kanya muna ang kipatalihan mo ng tinuhaling alis. Pasibay na ang kapasalamatan mo pinuli at tinumili ka ng kanyang kahalukulan at nanan. Walang yayiti, ikaw ang minamong nagigit, itiing kalis ng tanawang mahaya, hindaya ng bayan at talagang damdiban. Bibuo panagdadaya mo at panagaling sa walang tao. Banket kami patawaran na rin kasalanan. Dagdagiti bilang pangitawaran ang mo. Ipuri misteryo ng kasabantayan.
Gawin natin yung hindi pamatayan ng pamilibing method. Darawang miyete ito ang pitingin natin yung biye ng kalis ng karikasan. Dahil kaming pasalamat ito, uling kepalirian mo kaming matang-tantaran at tingaranan mo at sumuyog nito. Mapapababa ng pagkakuha ng kinigarian sa kami sulusulo na nagkikatawa ng pantayan ng Kristo, ipula na kami timong meron ng banal mong Espiritu. Kaya kami ikipang banal sa kulungan ng mga naganap pamilibay bigyan natin sa nakikululo ng mong kapayatan. Kami rin makapalang sa Papa Pileo, yan ang Panginoon daw Ispo Florentino, din sa mga pari, Diakono, at sa mga tao na magbubunyan susuyo, king banal ng pagkulungan. Ganagan mo lang ang di kapatating na matutun na kikabanayan ng pamilibay niya biyan. Lalo na tingin ay kagadalan at tataydan kikita kaming pamanalangin. Ano ang mayroon ba nagkapanuhan sa aking masada mong kakarili? Makaluluan mo kami ng gawang kayo ng karapat-dapat magkamit ng biyanan ang panagkampirin mo at Virgen Maria, inindulong Diyos, inindulong Lourdes, kampirin sa Jose, manulog ng esposo, kaya may apostol martir, kami ng Santa Atida, tig sa pangmanan at ilupat king malumagawin, king katapaning manawin, ako yan lahat ang kaligayan, king kapabilan na Yesu Kristo, kaya kanak. King kapabilan na Kristo, kami naman kayo, ipamayumayang totoo, ako ni Magal na Espiritu, pupurihan mo ng kakalan, magkawagin ka ng pagkakulang. Pagkakamungking sikanan at di hintiranan, huwag pagkakalingan manalangin. Banding sa ating pangalulubo, parating ang ikapos ng kasalanan. Niligtas king sa kaligalingan, kapapanayan din kami ang maligayang kapanalingan, yung panyalan ng kasipayan sa Kristo, at yung aming tagapagpapos.
sinabi na rin kayo, gusto, kabayaran na naman po kayo. Kabayaran po, kabayaran kayo. Kaya mo sana maligdan dengan gawa ng pagkasal. Demikian pansinan, ikan may malam makapalitan ang pagdudod kayo. Mamaya na kayo nagpisan din na nagpakikay ng kaluyan. Ikan mabibiyan ko ang ari hanggang ang tigalagan. Amen. Ikabayaran ng Ginoo yang namin sa kanya Kaya amen. Malulog na dati ka rin katagat na inatanggal na ang kabayaran. Kaya po. Yung kapatid ng Jesucristo, inanak ng Diyos sa mabiyay, inanak ng Birhen Maria. Kapatid, ating mayawas, ating banal na yakunan. Ginoo, yan pa tapang nagkakaya at siya naman ng bayan. Katawag ang bayan ng Kristo sa saluyan, ang naging
narinig kong mismo, kasi tayo, masaya makabalungan po yung pangalan ng tao, king banala mismo, king pangalan mo namin kung kailan ang pari. Ako, king lagyo ng muling komunidad ni Israel, kaya kami ng Bacolor, pagkiri po na pasalamatan kaya kayo, king pamagsaraya niya kami, at lalo na, king grasya din na kayo, kaya niya kong amano at pagalaman. Sana po, ani kasi Dareto, kinagawa din pamilya. Ang ibang pagkaling pagpasalamat, palakpakan tayo po iyakan o salamat po rin po pa rin mag-offer ipamiyata po pa rin kapatantang kasamit at mama ko. Bukas in-offer na po sa po. Kasi bayo po, salamat at maya pabigin po kaya yun. Salamat po kay Panginoon at kay Panginoon kay Maria Maria. Kaya kayo po kaling manalangin. Matula kami natin kay Parokya Kabetikan Israel. At kaya kayo po manalangin para kay Payapa, Masagan, Fiesta, ngayon panalangin. Salamat po. Manalangin mo. O yung aming malugod, kaligyan ng malalaman mo yung pinwating mo kaya kami, ibigay ng kaya ng krus, kapamilatan ng sakripisyo, pasiklagan ng kabablasan ng tuking tapat ng Kristo, at pagmamating sa Iglesia, parating kaligtasan ng sabla, didiyaman ng ikikuli ng Kristo,
Ayan. Tapos, Yang masih kena tuh, yang masih kena tuh. meron na lang tayo. Hello.